Isang batang lalaki ang nagtitiis sa pagpapahirap, ngunit sa sandaling mamatay ang matanda sa harap ng kanyang mga mata, naubos ang kanyang pasensya at itinaas ang kanyang mga mata sa langit, humingi siya ng tulong mula sa mga Diyos at agad siyang nakatanggap ng sagot mula sa kanila. Hinila ang mga tanikala kasama ang mga bloke ng bato, tinapos ng malakas na lalaki ang mga gwardya sa kanyang harapan, winawagayway ang mga bato na parang wala silang timbang. Sa paggawa nito, nagkaroon ng pag-asa ang mga tao sa kaligtasan at ang paniniwala na siya ay isang demigod. Dalawampung taon na ang nakalipas, sinakop ni Amphitryon ang Argos, pinatay ang hari nito at nag-iwan ng maraming biktima. Pagod na sa kalupitan ng kanyang asawa, sinubukan muna ni Alcmin na hikayatin siya na huminto. Ngunit sa kanyang pagkabigo, tumungo siya sa templo sa ilalim ng gabi. Habang nakaluhod, Nag-iwan ng mga regalo si Altmin at nakiusap kay Hera na pigilan ang kanyang malupit na asawa sa pamamagitan ng pagpapahinto sa mga digmaan. Ang Diyosa ay hindi pinatagal ang kanyang paghihintay at sa pakikipagkita sa Reyna, siya ay sumang-ayon na tulungan siya sa isang kakaibang paraan sa pamamagitan ng pagpapahiram sa kanyang asawa na si Zeus, kung saan si Altmin ay manganganak ng isang batang lalaki. Nang gabing iyon, Lumitaw si Zeus sa kama kasama si Altmin upang mahalin siya at bigyan siya ng isang anak na magliligtas sa mundo. Ngunit ang kaligayahan ng Reyna ay naputol ng kanyang asawa na napansin kung gaano namimilipit si Altmin sa kaligayahan. Pinabango ni Amphitryon ang lahat ng mga gwardyo upang hanapin ang taksil. Pagkaraan ng ilang buwan, ipinanganak ang isang batang lalaki pinahintulutan siya ni Amphitryon na mabuhay, ngunit inutusan niya na pangalanan ang bata na Alcyde at ipinahayag na hindi siya kailanman magiging kapantay ng kanyang kapatid na si Iphicles. Nag-aalangan si Altmin na makipagtalo sa kanyang asawa, ngunit sa isang pabulong, sinabi niya sa kanyang anak na sa kanya, siya ay magiging Hercules, tulad ng ipinamana sa kanya ng asawa ng kanyang ama, na si Hera. Makalipas ang dalawampung taon, si Hercules ay naging isang malakas, matapang, at gwapong lalaki na ang puso ay nakuha sa unang tingin ng magandang sihib. Isang araw, sa isang lihim na paglalakad, ibinigay ng batang babae sa kanyang minamahal ang kanyang agimat na parang naglalarawan ng isang nalalapit na paghihiwalay. Kasabay nito, naputol ni Ifecles ang kanilang pag-uusap. Ipinaalam kay Hib na hinahanap siya ng kanyang ama, ipinahiwatig din ni Ifecles sa kanyang kapatid na wala siyang kinalaman sa anak na babae ng hari ng Cretan, ngunit hindi nakipag-away si Hercules sa kanyang kapatid at inanyayahan siyang maglakad sa kakahuyan. Pagsapit ng takipsilim, nakarinig ang magkapatid ng isang nakakatakot na tunog sa hindi kalayuan, ang kakilakilabot na ungol ng isang naminlayon. Habang si Iphicles ay sumisigaw para sa katapusan ng kanyang buhay, nagawa siyang iligtas ni Hercules at talunin ang mandaragit gamit ang kanyang mga kamay, ngunit ang balat ay dinala sa palasyo ng kanyang nakatatandang kapatid na nagpahayag na si Alcide ay duwag na tumakas mula sa labanan. Walang naniniwala sa kwento ni Iphicles, at upang patunayan ang kanyang kahalagahan, hiniling niya sa kanyang ama na ipahayag sa lahat ang desisyon na ipinagkaloob sa kanya si Hib at malapit na silang magpakasal. Nang marinig ito, tumakbo ang babae mula sa bulwagan, at nagmamadaling sinundan siya ni Hercules. Sa pagkakataong ito, pinagalitan ni Amphitryon ang kanyang panganay na anak dahil sa kanyang kahinaan at kaduwagan. Plano ni Nahib at Hercules na tumakas sa teritoryo ni Amphitryon, ngunit isang hukbo ang ipinadala sa pagtugis sa kanila. Ang mga kabataan ay napilitang maghiwalay, at ang dalaga ay nahulog sa tubig, ngunit iniligtas siya ni Hercules, kaya isinuko ang kanyang sarili sa kanyang kapatid. Bilang parusa, inutusan ni Amphitryon si Alcide na sumama sa digmaan, umaasa na doon ay magtatapos ang makasalaan ng anak, habang si Iphicles, na muling natalo, ay nagnanais na manatili ang kanyang kapatid nang mas matagal sa Egypt. Sinubukan ni Alcmine na pilitin ang kanyang anak na umatras, ngunit handa itong ibigay ang kanyang buhay para sa kanyang minamahal, at pagkatapos ay kailangang sabihin sa kanya ng Reyna ang katotohanan tungkol sa kanyang tunay na ama at sa kanyang tunay na pangalan. Pag-alis, hiniling ni Hercules kay Hib na huwag sumuko sa loob lamang ng tatlong buwan, nangako siyang babalik para sa kanya. Ang hukbo ay paalis patungong Ehipto sa ilalim ng pamumuno ni Sotiris, na nagsabi kay Hercules na ang hari ay nagpadala lamang ng kalahating hukbo kumpara sa karaniwan. Ang mga legionnaire ay nagtayo ng kampo sa isang kuweba at iniwan ang mga sentinel, pumunta si na Sotiris at Hercules upang tumingin sa paligid, ngunit sa kanilang pagbabalik ay naghihintay sa kanila ang mga bangkay ng kanilang mga pinaslang nakasamahan. Sinubukan ni Sotiris na pangunahan ang hukbo palayo, Ngunit napalibutan sila sa lahat ng panig at ang komandante ay walang pagpipilian kundi magdeklara ng paghahanda sa labanan. Madaling natapos ang hindi patas na labanan, natalo ang hukbo ni Sotiris at iilan na lamang ang nananatiling buhay. Nahanap ng mga Egyptian ang helmet ng anak ng hari na si Alside sa lupa at hiniling ng general na ibunyag ni Sotiris kung sino sa mga lalaki ang tagapagmana, ngunit sinabi ni Sotiris na kabilang siya sa mga namatay na nakahiga sa lupa. Kaya si Alcide ay nabuhay at walang pinsala sa mga kamay ng mga sundalo habang ang commander ay nananahimik. Ipinaalam sa maharlikang pamilya ang pagkamatay ni Alcide. Ito ay nagpalungkot kay Altmin at Hib ngunit nagdudulot ng labis na kagalakan sa hari at kay Ifecles. Samantala, sina Hercules at Sotiris ay binansagan bilang mga alipin na ihahanda para ibenta. Hindi maintindihan ni Sotiris kung bakit pinili ng kanyang kaibigan ang kapalarang ito kaysa kamatayan, Ngunit ipinangako sa kanya ni Hercules na malapit na silang magsaya sa kanyang kasal kay Hib. Ang mga alipin ay napunta sa isang barko at nagtungo sa hindi kilalang baybayin, habang si Altmin ay patuloy na nagdadalamhati sa kanyang anak. Ipinaalala sa kanya ng panganay na tagapagmana na si Ifekels na malapit na siyang ikasal sa dalagang lumuluha para sa kanyang kapatid. Sa sandaling nasa bilangguan, naiisip ni Hercules si Hib na hindi pa rin alam na ang kanyang minamahal ay buhay pa ang mga alipin ay ibinibenta para sa underground fighting arena at nalaman ni Hercules na ang tanging paraan para makaalis doon ay sa pamamagitan ng pagkapanalo. Ngunit hindi nawawala ng pag-asa ang bata, hiniling niya kay Sotiris na magtiis at nangako sa kanya na babalik sila. Nakipaglaban si Hercules sa kanyang unang laban tulad ng isang kampyon, hindi niya pinagbigyan ang kanyang kalaban, pinahanga ang madla sa kanyang lakas. Samantala, nakipagdate si Altmin sa kanyang asawa sa estatwa ni Hera, kung saan nagpa siya siyang sabihin sa kanya ang katotohanan tungkol sa pagsilang ni Hercules. Itinaas ang kutsilyo, sinabi niya kay Amphitryon na dahil sa kanya kaya namatay ang anak ng Diyos at isinusumpa niya siya para dito. Ngunit ang naguguluhan na hari ay kinuha ang kanyang sandata at pinatay ang kanyang hindi tapat na asawa, at inutusan ng elder na si Kyren na sabihin sa lahat na ang reyna ay tinapos ang kanyang sariling buhay. Balik tayo sa bilangguan, sina Hercules at Sotiris ay iginagalang ng kanilang amo, at patuloy nilang sinasabi sa kanya na mayroong mga pinakakahanga-hangang labanan sa Greece kung saan maaari siyang makakuha ng magandang kapalaran. Sa wakas, nagpa siya ang matanda na makinig, ngunit una, susubukin niya ang lakas ng mga mandirigma sa Sicily sa pamamagitan ng pagharap sa kanila laban sa pinakamapanganib na kalaban. Ang labanan ay lumalabas na napakatindi. Apat na kalaban ang sabay-sabay na pumasok sa arena gamit ang kanilang pinakamahusay na mga armas. Nasugatan si Sotiris, ngunit nagawa ni Hercules na iligtas siya at mag-isang humarap sa kanyang dalawang malalakas na kalaban. Kinansela ng matandang amo ang kanyang pangako, sa paniniwalang ang nasugatan na si Sotiris ay walang magagawa sa arena, ngunit tumanggi si Hercules na lumaban maliban kung dadalhin sila ng kanyang amo sa Greece. Handa pa nga siyang ibigay ang kanyang buhay para dito, kahit na malinaw sa kanya na walang mapapakinabangan ang kanyang amo sa ganoong kaso. Sumuko ang amo at dinala sa barko si Hercules pa uwi sa Greece. Naabutan ni Sotiris ang elder na si Chiron at ipinaalam sa kanya na si Hercules ay lalaban sa arena ngayon. Pumasok si Hercules sa ring laban sa anim na kalaban ng sabay-sabay. Walang naniniwala na mananalo ang bata, at si Sotiris lamang ang patuloy na sumusuporta sa kanyang kaibigan sa pamamagitan ng pagbuo ng bagong hukbo para sa kanya. Sa arena, ipinakita ni Hercules ang isang kamanghamanghang palabas na siya ay nag-iisa na tinapos ang kanyang mga kalaban, nagpamalas siya ng pambihirang pagkapanalo sa loob lang ng ilang minuto. Ibinalik niya ang agimat ni Hib sa kanyang leeg, sa paniniwalang maaari na silang magkasama. Dumating si Kyren upang bisitahin ang gladiator, at pinangakoan niya ang bata ng pakikipagkita kay Hib. Sinabi ng matanda kay Hercules na wala na ang kanyang ina at siniren ni Amphitryon at Iphicles ang lungsod, pinapanatili ang takot ng mga tao. Nangako si Sotiris sa kanyang kaibigan na maghihiganti sila. Ang kanyang hukbo ay pag-aari na ngayon ni Hercules at lahat sila ay susunod sa kanya upang palayain ang bansa. Pagpasok nila sa nayon, nakita ni Hercules ang sinasabi ng elder na si Chiron tungkol sa limang mga bantay ng hari na tinutuya ang isang matanda, kinuha ang lahat ng mayroon sila. Pagkatapos tapusin ang buhay ng isang mandirigma, Ipinadala ni Hercules ang iba sa hari upang ipaalam sa kanya ang pagbabalik ng kanyang anak at ang kanyang katapusan ay nalalapit na. Nang malaman ito, ipinatawag ni Amphitryon ang mga kaalyado mula sa Egypt upang tumulong. Gusto niyang patayin niya si Hercules, ang kanyang kaibigan, at si Zeus mismo upang walang sino mang maglakas loob na humadlang sa kanya. Nahanap ni Sotiris ang isang abandonadong bahay kung saan nakatira si Hera. Binalaan ng Diyosa ang bata na siya ay nakatakdang gumawa ng mga dakilang bagay, ngunit aakayin siya nito palayo sa pag-ibig at kailangan niyang mamuhay ng ganito. Hiniling ni Hera kay Hercules na tanggapin ang kanyang ama at tuklasin ang kapangyarihan ng demigod sa loob niya. Ngunit sa palagay ni Hercules ay pinabayaan siya ni Zeus, dahil ni minsan ay hindi niya iniabot ang kanyang kamay o tinulungan siya ng kailangan niya ito. Sa gabi, pumunta si Ivekel sa kwarto ni Hib at binalaan siya na ang kanilang kasal ay matutupad kahit anong mangyari. Hindi nag-aalala ang malupit na prinsipe sa katotohanan na hindi ito gusto ng dalaga at bilang kapalit, maaari lamang niyang ialay ang kanyang kamatayan. Handa itong tanggapin ni Hib at sa pag-akyat sa tore, nais niyang tapusin na ang kanyang pagdurusa. Nagawa siyang iligtas ng kanyang ama. Hiniling niya sa kanyang anak na huwag gumawa ng anumang kalokohan at maniwala na mayroon pang pag-asa. Dumating si Hib sa talon at hindi makapaniwala sa kanyang mga mata nang ang kanyang pinakamamahal na si Hercules ay lumabas sa tubig sa kanya. Ang magkasintahan ay nagpalipas ng gabi sa kakahuyan at hiniling ng dalaga sa kanyang kasintahan na tumakas upang sa wakas ay maging masaya sila sa isang lugar na malayo. Ngunit tumanggi si Hercules, ipinangako niya sa kanya na magkakasama sila sa sarili nilang bansa sa sandaling wakasan niya ang paghahari ni Amphitryon. Nakita ng malupit na hari ang general ng Egypt at inakusahan siya ng isang pagkakamali kung saan ipinangako ng lalaki na gagawing tama ang mga bagay at tatapusin si Hercules minsan at para sa lahat. Sa wakas ay bumalik si Sotiris sa kanyang asawa, ngunit doon niya natagpuan ang kanyang katawan at isang buong hukbo ni Iphicles at mga mandirigmang Egyptian. Nais ng lalaki na maghiganti. Ngunit kinuha ni Iphicles ang kanyang anak na hostage at kailangang ipagkanulo ni Sotiris ang kanyang kaibigan upang mapanatiling buhay ang kanyang anak. Isang hukbo ang pumasok sa bahay ni Hera. Hinawakan ni Iphicles si Sotiris at Hib na hostage, kaya walang magawa si Hercules laban sa kanyang mga kaaway. Ang kanyang mga tauhan ay pinatay at si Hercules mismo ay ipinadala sa plaza upang ipakita sa publiko ang kanyang kahinaan at sirain ang pag-asa ng mga tao sa kaligtasan. Tinawag ni Amphitryon ang bata na isang impostor at sinabi sa mga tao na parusa at sakit lamang ang dinala niya sa kanila. Sa harap ni Hercules, pinaslang ni Iphicles ang matandang si Chiron at naghahandang patayin si Sotiris. Ngunit sa sandaling iyon ay itinaas ng bata ang kanyang mga mata sa langit at humingi ng tulong sa kanyang tunay na ama, na nagmamakaawa sa kanya na bigyan siya ng lakas. Madaling pinunit ang mga bato gamit ang kanyang mga tanikala, pinatay ni Hercules ang mga gwardya at pinalaya ang kanyang sarili. Lumuhad siya sa tabi ni Chiron, ngunit hiniling ni Sotiris sa kanyang kaibigan na umalis, baka makasalubong niyang muli ang hukbo. Ang mga taga-nayon ay pumanig sa bayani, handa silang sumunod sa kanya at kung kinakailangan, ibibigay ang kanilang buhay sa ngalan ng kalayaan. Si Hercules ay nagsalita sa harap ng kanyang mga tao. Sinabi niya sa kanila na isang mahirap na labanan ang naghihintay sa kanila, ngunit ito ang tanging paraan upang mabawi nila ang kinuha mula sa kanila. Lumapit ang hukbo ni Hercules sa mga pader ng palasyo ng malapit ng ikasal si Iphicles kay Hib. Ngunit sa pagkakataong ito ay buong tapang na ipinahayag ng dalaga na may mahal siyang iba, at kahit mamatay si Hercules, patuloy niya itong mamahalin. Nagsimula ang labanan sa mga tarangkahan ng palasyo, ngunit karamihan sa mga gwardya ay pumanig sa tabi ni Hercules, at ang hukbo ay lumapit sa balkonahe ng pangunahing kastilyo upang ipatawag si Amphitryon. Naghanda ang hari ng bitag para kay Hercules, ang kanyang hukbo ay napaligiran ng mga apoy at isang hukbo ng mga gwardya ng Egypt. Hinamon ni Hercules si Amphitryon sa isang patas na laban, ngunit napagtanto ng hari na hindi siya mananalo sa pagkakataong ito at tumanggi siyang baguhin ang kanyang plano. Nagtipon ang mga ulap sa ibabaw ni Hercules at natanggap ng kanyang espada ang hindi kapanipaniwalang kapangyarihan mula sa kanyang ama. Pinatay niya ang kanyang mga kaaway, ngunit umalis si Amphitryon upang magtago mula sa panganib. Hindi iyon hinayaan ni Hercules at hinabol siya. Pumasok siya sa kanyang lumang tahanan na handang ipaghiganti ang pagkamatay ng kanyang ina mula sa malupit na hari habang nangangakong hindi lalaban na parang isang mortal lamang. Si Amphitryon ay lumalabas na isang malakas na kalaban at hindi ito madali para kay Hercules. Ngunit sa wakas, natanggap niya ang kapangyarihan sa kanyang mga kamay at naghanda upang patayin ang malupit na hari. Sa sandaling ito ay pumasok si Iphicol sa silid, may hawak na kutsilyo sa leeg ni Hib. Hiniling ng dalaga kay Hercules na huwag ipagsapalaran ang kanyang buhay, ngunit na pagtanto na hindi niya gagawin, sinaksak niya ang talem sa kanyang sariling dibdib. Napuno ng lakas si Hercules dahil sa sakit na dulot nito. Natalo rin niya si Amphitryon at iniwan sa kanyang katawan ang kutsilyo na ginamit niya upang patayin si Altmin. Nagawa ni Hercules na yakapin si Hib, nangako sa kanya na hindi na sila maghihiwalay pa. Makalipas ang ilang buwan, ipinanganak ni na at Hercules ang kanilang anak. Ito na ang simula ng masayang pamilya at ang simula ng kapayapaan sa Greece sa pamumuno ng mabuting hari ay nagsisimula na rin. Dito na nagtatapos ang kwento. Sana ay nagustuhan nyo. Mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel. And leave a comment down below. And as always, thank you for watching.